What's up mga kaamigo kaamiga? It's me again, Dodok, and welcome to my vlog. Ayan na nga, yes, ano bang gagawin natin ngayon? Oo nga, because today is a new day, so it's time to shine. Yay! So ayan, dahil na-miss ko na ulit kayo, and dahil gusto kong tumulong din sa kagaya kong small YouTubers, sa ating mga beginners din. Dahil dito alam mo natin, tulong-tulong tayo para sa bayan. Oo nga, dahil nga dito, napapaisip lang ako dahil sa pandemya, tsaka lang tayo gumagawa ng ating account, tsaka tayo nagdaramihan. Kaya for today, tutulungan ko kayo kung paano gumawa ng thumbnail using our picArt app. Okay? And easy step. Step by step lang. Kaya dapat, makinig lang kayo, sit back and relax, and don't forget to subscribe my channel naman, di ba? Ayan naman. Kaya, subscribe nyo na. Di ba? Ang hirap kayo mag-edit tsaka mag-ano dito, hindi sa subscribe. Kapag di ba? Ano nga ba ang thumbnail? Okay. Ang thumbnail, guys, sekreto yan ng panggagayuma. Ayan. Ang thumbnail, guys, isa yan sa nagdadala ng nagpapaantig, o di ba? Nagpapaantig ng iyong content, di ba? Dahil sa thumbnail na yan, tinutulungan niya yung vlog mo or yung content mo na mapanood, di ba? Para magkaroon ng views. Di ba? Para malaman ng viewers na yung content mo ay yan. Dahil thumbnail yan, dyan malalaman. Like for example, ang ginagawa mo ngayon sa vlog mo ngayon, ito nga, di ba? Nagba-vlog ako. So, ang content na to ay para sa how to make a thumbnail using a picArt at easy step, 100% legit step to step. Yan. So, yung lalagay mo dyan na thumbnail, yun nga, yung gumawa ka nito, today ay ganyan, yung thumbnail, di ba? So, dapat may thumbnail talaga tayo, guys, para makita ng viewers kung ano yung content na ginawa natin. Okay? So, kung gusto niyo nang malaman kung paano gumawa ng thumbnail, so, sit back and relax, and magsisimula na tayo. Okay? So, ang gagawin ko na lang ngayon, screen recording ko na lang kasi wala tayong masyadong gamit na camera. So, screen recording is the best. So, ayan ha. Sit back and relax kasi magsisimula tayo in 1, 2, 3, go! So, ayan na guys. Okay, pumunta tayo sa ating ngayon, sa ating home screen, 'di ba? So, before you that, i-download mo muna yung yung picArt app sa ating Play Store. Okay, 'di ba? Mayroon naman siguro lahat ng Play Store, 'di ba? Kagaya nito, oh. Yan. Play Store. So, click nyo yung Play Store at saka download nyo lang. So, kung kayong meron naman, so, let's do this to picArt. So, ayan. Okay, so, let's start na po. Pindutin natin yung picArt. Okay po. Ayan, so, pindutin natin yung picArt na yan. Antay-antay. Diba? Depende sa thumbnail na gusto nyo gawin, guys. Yung thumbnail na para sa content mo, 'di ba? Alangan iba yung gagawin mo para sa content, 'di ba? So ayan guys, kumuha tayo ng color background. Depende sa background na gusto niyo, guys, 'di ba? Ito. So ito na lang blue. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, kailangan natin siyang i-crop. 'Di ba? So i-crop natin, pinutin natin tong tools. Ito yung tools, guys, oh. Ayan, yung tools. Ayan. Tapos, pinutin natin yung crop. Ayan, guys. Crop, guys, ha. So, dapat, pinutin natin yung crop. Ayan. So, dapat yung background ng thumbnail mo, guys, dapat 16.9. Okay? Ito po siya, oh. 16.9. So, ayan. Pindutin mo yung 16.9. Ganyan lang dapat yung size niya, guys. Ganyan yung size ng thumbnail. Kasi kapag sumobra po yung size, hindi yan i-accept ng YouTube mo yung size ng thumbnail mo. So, dapat ganyan lang yung size, 16.9. Ganyan lang. 16/9. Ganyan lang. Hindi ko alam po. At saka, tapos yan, guys,
Kapag na okay na, check muna natin tong check. Pinutin natin tong check. Ayan, so check. So, ayan. Dahil nga, tapos na tayo. So, pwede natin tayong mag-design. So, kung, like for example nga, di ba, yung content ko ngayon about how to make a thumbnail. So, yung gagawin kong thumbnail dito, about content dito sa how to make a thumbnail. So, so example ko lang to guys ha. It's my, example ko lang to. Ayan, add photo ako guys. So, hanap ako dito sa ating photo. Diba? So, ayan. Like for example, ito yung photo ko. Example lang to guys ha. So, make sure guys, pwede, natin yan siya. Pagkatapos yun guys, i-CapCut natin siya. Cut out pala. Cut out. Ito yung cut out. Hanapin yung cut out. Pindutin nyo yung cut out. Okay, diba? So, kailangan natin siyang kailangan natin itong makuha yung mga blue, diba? Oo, ayan. Kailangan natin makuha yung mga ganyan. Ayan. Yung mga blue na yan. So, ang gagawin natin, check natin itong select and choose a person. Wait lang tayo, guys, ha? Ayan, hindi pala siya nag-end. So, yun. Kapag hindi siya loading siya, guys. Kapag loading naman. Opo. Pwede nyo naman natin itong siyang ganito siya. Face lang. Tapos, ganin na natin siya, guys. Ganyan lang. Dapat, yung tao lang yung red. Okay? Gets nyo, guys? Pasensya na, guys, ha? Mahina pala yung signal. Hindi naman yung picArt. So, parang madali lang naman. Free. Ayan. Dapat i-borders mo yan ng red talaga. Ayan. Ayan. So, airplane mode muna natin. Baka ma-disturbo yung ating vlog. Ayan. After nyan, so, pinutin mo yung ganito. Ayan. Sorry guys, sa messenger. Sorry naman. Loading. Ayan, so, kulang pa siya. Dapat ma-red siya lahat guys eh. Yung, siyempre yung mukha, ganun. Ayan. Dapat red guys sa red. Okay, di blue. Makinig ng mabote. Ayan guys. So guys, subscribe nyo pagkatapos guys ha. Manda talaga kasi hindi nyo subscribe. Ayan. So kapag sumobra, erase. Erase. Ayan. So dahan-dahan lang guys para di tayo masaktan. Para di tayo paulit-ulit, dahan-dahan lang. Di ba? Ayan. Sobrang. Ayan. Dito lang tayo nag-aano eh. Diba? Ayan. So, erase yan. And dito naman, konting-konti na lang. Huwag tayong magmadali, guys. Kasi darating talaga tayo doon. Kasi kung magmadali ka, ikaw lang yung masasaktan. Ayan. Oo, shoutout sa walang mga jowa dyan. Baka naman. Ayan. Nag-vlog ka o naghanap ng jowa? Ikaw, ha? Ayan. Tsan-tsan-tsan. Malapit na siya, guys. Ayan, oh. Oh. Ayan. So, save. Asahin. Ayan na siya. Ayan, guys. Loading siya, guys, no? Pero wag. Use, naman. May point naman yung, pag loading mo. Ganyan, guys, oh. Oh, tapos yan, guys. So, plugin natin yung ito. Border. Yung border na yan, guys. Ayan, border para malagyan mo ng design. Diba? Depende sa kulay na gusto mo. Yung kulay na pang pa-attract talaga ng viewers. O, diba? Wag yung, ay nako naman. Wag nyo namang pangitan. Hindi, ay nako, parang basura, diba? Yung naman, kaantig-antig talaga. Useless naman yung pag-edit mo tapos hindi naman maganda. Ano ba yan? So, ayan siya, guys. So, hindi ko alam maganda ba yan. Ayan. Yun yung blend. Ayan siya. So, tapos niyan, kailangan natin siyang lagyan ng mga text.
Pagkatapos yung mga borders yan, guys, text nyo. Lagay nyo yung content, diba? Ay, yung content, yung thumbnail na. So, yung gagawin ko dito, okay. Thumbnail, thumbnail. Ayan, so thumbnail maker. Example ko lang to, guys, ha. Thumbnail maker. So, ayan. Thumbnail maker. So, yun, lagyan natin ng kulay, stroke, ganyan. O, diba? Ang dami ditong color, guys, oh. Ayan. Thumbnail maker. Okay. Thumbnail maker. Ayan siya, oh. Basta, guys, ha, mahirap mag-edit. Pagsipagan talaga to, guys. Kung gusto mo to, i-career mo to, pagsikapan mo to, guys. Oo. Ganyan lang. Thumbnail maker. Oo. Step to step. Ayan. Step to step. Tutorial. Ayan. Tutorial. Ewan ko lang kung marami ng dito. Gusto ko lang i-share din naman yung kaalaman ko, 'di ba? Salamat sa mga nauna dito ng video. Dahil laking tulong po at dahil alam ko na pong how to make a thumbnail using a picArt. Ayan siya, guys. So, tapos lagyan niyo yung mga lagay mo doon yung add photo, yung mo. picArt, 'di ba? So, picArt yung gamitin natin. Alam naman, Kini Master. Ayan siya, oh. Ayan. Ayan. Dito saan ba dito lagay? Ayan. Dito. Ayan. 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 Tapos, lagyan pa natin ng ganito. Wow. Para maantig talaga yung ating mga viewers. Ayan, oh. Ayan siya. Ayan lang. And then, wow. Wow. Tapos, isa pa, lagyan pa natin na O, basta gawin yung lahat, guys, para ma-attract yung viewers nyo. Diba? Panahon nyo na yan para magkaroon ng views yung videos natin. Nyo, diba? Ayan siya, oh. Ayan, oh. Basta kayong bahala sa decors. 100% legit. Diba? Ayan, oh. Legit na legit, guys. Dahil step by step tutorial. Oo. Ayan siya. Diba? Ayan. Tapos ito. Thumbnail maker. Ayan. So, tapos na yan. Okay na. Kung gusto nyo pang dagdagan ng dagdagan, andyan, marami naman dyan. Lens. Pwede rin lagyan ng lens. Oo. O, tapos dyan. Dahil natapos na yan. So, yan na po. Okay, yan. I-check na natin. O, ayan. How to make. Ayan na. Tapos na siya, guys. At i-save na natin. Yan, save to gallery na. So, tignan natin kung na-save na ba, guys. Tignan natin, ha. Okay. So, punta tayo sa ating photos. Okay. So, ayan na. Andito na yung ating ginawang thumbnail. So, ayan na, guys. So, diba? Wow. Diba? Maantig talaga yung mga viewers natin dyan, guys. Make sure yung thumbnail nyo, guys, yung patok talaga na it's to your content na thumbnail. Hindi yung thumbnail na kapag binuksan ng viewers, iba yung lalabas. Okay, guys? So, yung thumbnail na yan yung nagsisilbing pampaantig or nag-a-attract ng mga viewers para mapansin yung vlog nyo. Okay, guys? Tandaan nyo, guys, na ang thumbnail ay napakahalaga sa ating content. Dahil kung walang thumbnail, hindi na mapapansin ng mga viewers. Okay, gets na, guys? So, make sure na yung thumbnail natin,
nagpapapreserve siya tungkol sa ating content. Okay? So, dapat yun. So, yan lang po, picArt. Okay? So, using picArt, makagawa ka ng thumbnail and more and more and more. So, yan. Okay, and yun. Yan na po nagtatapos ang ating thumbnail maker using a picArt app. So, ayun na nga mga kamig-amiga. Ayun po nagtatapos ang ating thumbnail maker using our picArt app. So, I hope na may natutunan kayo dito sa vlog na to. And for more videos to come, at kung may gusto pa kayo ipagawa, i-comment nyo lang sa ating section bar para magawa natin yung ng paraan. Okay guys? So, salamat po sa dapat may natutunan kayo sa thumbnail maker. Alam kong marami nagagawa ng videos na yan, pero I hope that this videos to help you grow your channel din. So, alam mo naman dito sa YouTube, tayong mag-beginners lang or mga small YouTubers pa lang yung nagtutulungan para sa ating bayan. So, I hope these videos nakatulong sa inyong pang-araw-araw. Dahil today, it's a new day and Shines Day. So, muli, ako po si Dodong, ang cutest vloggers in your dream. Bye! And have a nice day!